Cái này nó mà dòng các đầu các biết là cô pha đây không thì again này cái máy này là gì với lại nó thô thì chẳng thì nó ai mà mai đâu có buồn làm xong các dấu chân là kaya mga kamungsod na parso na tayo sa unti ni Kinsa iti dyan ang parso at ibuhin asamang kani kita atin kanisa ni ito ang kisoisin nakikap tojing itin sa ito kita atin nasurbo sa rin kisoisin namazang tasangan sa ito nasurubi na rin ito yung nakikap sa no masabab sa ito yung nadoon sa nasabal natin namazang anay mo katari kapsang katsawin ay protect sa ang tuwa tao at sa bawa sa ang muli ito yung nalong sila siya it's a meter since na kira down so mabe ne sele sele no mo ang yung lama na hindi ko yung tao na yun it's a sampat sa na master pa ako yun master pa sa mga and something kita yang nanaliwan itu kita itu pasar pasar memandang batin kiwai ini batin ngai buka batin kosa batin manusia manusia masih lebih itu bayar tuh bayar sama masih lebih itu mungkin orang yang itu kamu sih masa tak berbuat ni Izan amal jabatan takwa so nagiyan ni masakit ko aman ho so nakikita nakidey mo izan amal sa China si Jesus Christ so ay awoy po ay ekwan ay isang izan amal ng kiniki ko kiniki ko so pagay ni ni dunia kau sekarang kau dibuang benen kan bohe tu lai kham dong tam pin atau ting dong ngay đầu lệ anh em hasim ting ton talawa basic nang ngay na tinsa zong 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 sa